Smallville. Kaya nag-enjoy ang mga ang mga bataon, yung mga Ilonggos. Of course, including us, yung mga ano na siya, mga gurangit na. So, sa city, natakan ako to cover. Di rin naman kumu-cover sa mga container. So, let's go inside sa Labugay Boys. Okay? So baka may gusto mag-jump sa akin siya na. Oo. Wanna dance? Go. Saan gusto sumayaw dyan? Para may ano ako, di ba? May partner. Dapat siya pera, ha? Mayor Reyes and sa mga kaibigan ni Mayor. Thank you so much. Okay, so, ako nakakaloka mga bakla. And of course, ito sa inyo hapang, ang pinam ng Iloilo. Ayun si Brad Social. Pinam ang ibig sabihin ay Pilipinamo. Ang bakla minsan nangarap na yung ganda, pero ito ang naging resulta. Ang isang lady Bardaga, isa rin sa mga Labugay Boys TV, kasama ko si Diva Emma, and of course, Lady Bakunawa. Yes, and ako naman po ang pinagulong may pinakamalaking bunga sa Iloilo City. And also, isa ko sa nag-represent ng Iloilo City sa regional competition talent sa limited po na interview sa Cebu at nakalito po.
You have to understand the way I am. I'm a tiger is a Lengguahe. Karahasan. Sexual.
And naging kaano na kita ng loob. Sana magkasama tayo. Thank you so much. Ayan po. Alam niyo po bakit? Ito yung mga binigay ko talaga sa kanya. Eh, bagay naman talaga sa itsura. To the sound from deep within.
dahil nag-enjoy ako, bibigyan kita ulit ng isang casual. Wow! Sobra talaga nag-enjoy. Alam mo, when it comes to see about the courtesy giving, Magkakapatid tayo at isa lang ang niluluhuran natin. of course, dapat. Oo. Alam natin yung ninunukuran natin, yung tao. Arabal ako sa iyong matinahuron ka. Ano na, lahat ay isa lang tayo. Ay, dalawang ang tao. piyakto ko na lang yan. Ang sumula kita. Alam mo, kaya natin magkaiba. Live po ako dito sa Labugay po. Thank you so much po sa mga kalopuners and happy cultural festival. Ayan, say hi si Panilanis Manila. Thank you so much, Madam Rose. Sa pag-ibig.
dito ano matanaw to sa disco tay. Tadiri ko subong sa tay. Ano ganito? Okay. Sa Smallville kita subong kagutok ang tao kay grabe may disco diri onan. May disco. For tonight guys, thank you for watching. Hope you enjoy sa dinagyang fever ko kagina sang aga. See you on my next vlog. Bye! Minay ka lang kayo nagka-video ako pa. Sige na lang ah. Taon ko na. Kapasiti ka pa kundi na. Ha? Kapasiti ka pa kundi na. Hindi na lang tayo. Kontento na ko din. I-off ko na. Yadi pang mga views. I know you, no right turn now.